Welcome to my YouTube channel. Ilik putay adut wartana
Domingo iti padaya aawis ko amin nakaruba inunong agkasara albaliwak tutoy pistura akuti-kutin ko iabagag at kini-kini upay ti panlagna yukun agawid akon kakuyog kuntut dito kentambo at palipalig ko akas daluyon ikini-kini daytoy nay patung ag palipalig ko akas daluyon ikini-kini daytoy nay patung. Sabong kenayat dayay pa'y to'y gasa nagbungat iliw na duken riyan awan man pa'y mauray ko laas ang ganyak budilang en kalamang ay nakmabuy-buya nanghipod pa'y idisikan ta'y pumanaw bilang putibit sa tinandaw sa nga pulok at taluti mabilang itimayo sumang at kabyak pusak ay nilipat mo alabig bigyan man no siyak nagladay di inay ayat na duwa karkari agsangsangit ay tuy pusok mo malaglagit ko dagdi ay di ayat-ayat nga inka pinerdi hipod pa'y idisikan ta'y pimanaw bilang putibit sa tinaldaw sa nga pulok at talutik mabilang itimayo simang at kabiyag ko dagkal tabuksit mo alabig bigyan man no siyak metladay di ay di kaking kinawel sirok sa lamagi mabangbang aram day pusok mo malaglagit ko digdi ay di nararamit asirok sa lamagi alabig bigyan man no siyak metladay di ay di kain narakot ko sirok sa lamagi mabangbang aram day pusok mo malaglagit ko digdi ay di inararamit asirok sa lamagi mabangbang aram day pusok mo malaglagit ko digdi ay di inararamit asirok sa lamagi. Hello mahal, sa dintiayan mo kailin mo para tarakot mo sapay kumama kamalagit mo diag turong lugar ngayon ko diag
kwang ayan ta Urong keng ichempo Hello mahal Kumusta ka na bayag Laiding adita nagkitan Sapay kumaayat ko tagsublikat Apno pabarowen ka Iyayat anak keltay Hello mahal, sa dintiyayan mo Ay lupot at tarapot mo Sapay kumahat ang malagit mo Diyan turong lugar ngayon ko Nagpo, aniyan nga iliw ko Kapot ka umbay apanawin ti kaawan mo Sapay kumahat ang naragsak ti kwang ayan ta Teng ti tempo Hello mahal Kumusta ka na bayag Laidin adita nagkita Sapay kumaayat ko tagsublay ka Apno pabarowen ta Iyayat anak keltay Hello mahal Kumusta ka na bayag Laidin adita nagkita Sapay kumaayat ko tagsublay ka Apno pabarowen Thank you for watching. Please don't forget to subscribe and click the notification bell to keep you updated on my new videos.